You are watching Luchamax TV on YouTube channel. Please don't forget to subscribe, share, and like to Luchamax TV on YouTube. Don't forget to like, follow, and share to Luchamax TV Facebook page. Tanghali sa inyo mga boss at This is welcome ulit sa Luchamax aking TV panibagong on video YouTube. dito sa Rowel mga boss. Para kina Sir John ng Malaysia at kay Ma'am Rose Quirino Dilia ng Israel. Ang ipapasuyo ni Sir John yung Kevler na GX-5000 na amplifier at yung speaker wire at speak on papuntang General Trias Cavite itong kay Sir. At yung isa na ma'am, si Ma'am Rose Quirino Dilia ng Israel. Ito, DB Audio na Umak-1522BT na amplifier po at yung DB Audio pa rin na speaker, yung 1577L na speaker, yung may ilaw-ilaw pa. At yung bouncing microphone at mga XLR at speaker wire. So, yun. At sa previous na nagpasuyo sa akin, si Sir Eliazar ng Victoria, Australia. At ganoon na rin kay Sir Felix Barrientos ng Luanda, Africa sa mga pinasuyo nila sa akin kahapon. Nasa na po, kanya-kanyang mga cargo na. Yun. At sa lahat ng OFW ng mga viewers ko, subscriber ko, ganoon na rin po yung mga viewers ko rito sa Pilipinas. Maraming thank you po sa inyo mga boss sa walang sawang suporta nyo po sa aking YouTube channel, Luchamax TV. At yung mga bago na napadpad sa aking YouTube channel, mga boss, baka pwede mahingi ko yung pag-subscribe nyo po sa aking YouTube channel. Pakikalimbang na po ng pulang kampana dyan mga boss at pakishare po ng video. Malaking bagay na po yan sa akin mga boss. Maraming salamat po. So mag-umpisa na ako mga boss. Dito muna ako sa paghahanap ng mga speaker wire nila ni Ma'am and Sir. Yun. At kung nahanap nyo na dapat mahanap sa aking YouTube videos, huwag kalimutang mag-subscribe, share and like sa YouTube channel ko, Luchamax TV. Magandang tanghali sa inyo mga boss. So without any further ado, let's start mga boss. Hanap na muna ako ng wire, speaker wire. Hoy! Cherubim. Tatay sa cherubim. Ma'am, speaker wire ma'am. Anong size? 16. Yan na lang po, 14 na lang po, yung 14 ma'am. Ilan metro? Yung kulay blue ma'am. Ay ko? Ayan po. Yan, ano pa, tingnan ko lang ha. Speaker. Ano po, 20 metros. Hatiin nyo sa 10 ma'am ha. Yan. 25 po ang metro. Check. Kaso number 14 yan binili ko. Ayan, check. Maganda, malaki-laki yung binili ko. Opo, yan ma'am, 10. Atihin ko na lang. Opo. Sama mo daw siya. Yeah. Yun pala ito pala yung hinahanap ng yung viewers ko na si Jamie Rose. Naalala to. Si ka na dyan. Oo. Ka na dyan. May ka na dyan ka na pala pula, ha? Iyan mo si Coco. I-vlog mo si Coco. Tapos 10 naman ma'am, 10. Oo, para dalawa kasi itong nagpabili sa akin. Yung 10 hatiin mo naman sa 5. Ayan, Ma'am Rose ng Israel. Ito kay Sir Jun ng Malaysia, 10 metro. Bili muna ako ng
DBX equalizer na 231 dito kay Kapyosa para naman kay Ma'am Rose ng Israel. Ito na yung ano ma'am, XLR mo. Nabili ko na sa ibang tindahan to. So 350. Ito na ako kay Kapyosa. Dong. Sir, DBX 231. Isa. Okay ko isa 231. May umak ka, sir? DB Audio? Oo. 1522. Ano model? 1522BT. Mayroon? Okay. At yung ano, yung speaker niya na ano, DB Audio na 1577L, yung umiilaw, meron. Okay. Ayun pala, ito. Yun. Dito ka na. Pareho na lang sila presyo, 8,000. Maikong, alam mo Maikong dito? Isa rin, sir. DB Audio. Yan po. Mayroon pala rito kay Kapyosa. Magkano bintahan mo doon? 1522BT. DB Audio 1522. Yun yung 6,000 bintahan nyo. Yung ano sir, yung 1577L na speaker. Magkano sa'yo? 8,000 din. 8,000 din. Pareho lang. Ma'am Rose ng Israel, ito na yung speaker mo na DB Audio, ma'am. Wala yata po. Wala yata po. So ang umak na lang inintay ko, 1522BT daw na umak. Amplifier. Ayan na ma'am, hinubara na. Ayan na ang umak mo, ma'am. Ito na ang umak. Ito na ba yun, ang umak? 6,000 ang price nito. Mga boss, sa nagtatanong, 6,000. May Bluetooth, USB. Yun naman, 8,000 ang pares sa speaker na yan. 1577L na DB Audio. Sir, close mo muna, sir. Yan, picturean ko lang, sir. Sabay mo na yung EQ, sir. Ayan, sir, oh. 231. Para isang subukan tayo. Ito pa yung DBX mo na 231 EQ. Ito na yung, sir. Gamitin mo, sir. Bakong bili ko para hindi na kayo mag-ano sa XLR. Yan. So, ang price dyan ay 3,000 mga boss sa DBX na 231. DBX 231, yan, 3,000. Tapos ito, 6,000. Dito, bintahan nila. 6,000. May Bluetooth, USB, yan po. May SD card din. Shoutout sa'yo, ma'am Rose ng Israel. Tapos itong speaker ay ito po yung ano, 8,000 ang pares. Marami. Ilang piraso? Yan na. CPR yan, sir. May CPR yan, sir. Next pa, sir. May CPR din yan. May copyright yung tugtog na yun. Yan. Okay, sir. Wala yan, sir. Yan. Yan na, ma'am. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
mga XLR mo, ma'am, suyo mo sa akin. May FM po ito, ah. Ano ba yan? Nagbabago tulog na, ha. Uli, ang price ito mga boss sa package ay 8,000 po. Ito naman 6,000. Tapos 3,000. Yung DB Audio 31. Tapos ito may Bluetooth, USB po ito. Tapos may FM na rin. Yan yung kasama sa ano niya, sa amplifier. Yan, ito po yung kasama niya, ma'am, ha, sa antenna ng AM, loop antenna. Okay, subok mo sa AM, sir. Yan. Yung social distancing. Tsaka wala pa. Yan, AM po yan, ma'am. Ang inyong mga mungkahi o suggestion, paano lalong namin mapagandang sa ating Food and Drug Yan, Administration. AM po yan, ma'am, ha. Ang kanilang nais namin dahan ng internet Yan, AM. and tulong sa Tapos FM, ito antenna ng FM niya, ma'am. Yan. Itong telescopic. FM, sir. Subok mo naman, FM. Ano naman? Ano, sir? Subok natin Bluetooth para makita yan talaga gumagana lahat. 1522BT, ayan po, lumabas, ma'am. Ayan po. Yan, Bluetooth na po yan, ma'am. This is Team Ballet. Basta guwapo ang natuwa. Siya yung bombong remix na. Press exclusive. Out, in. So, output, tapos lagay sa input. Yan po, ayan. Tapos input, lagay sa output. Oo. Yan. Itong out niya, input dyan, no? Yung in niya, papunta sa out, yun. Okay po. Magandang kasi yan ang connection na yan. Pag mag-bike ka, o mag-radio ka, may equalize mo. May equalizer pa rin, okay. Kasi yan ang connection. Okay, Kuha na yun. Hello, sound check, mic 2, mic 2, check. Hello, check, testing. Hello, sound check. Hey, check. lapit yan. Sige, thank you. Thank you. Yan.
Ang sunod ko nito si Sir June ng Malaysia, yung ano niya, yung GX-5000. Wala ako ng bouncing mic para kay Ma'am Rose. Dito sa Miracle 8 lang nabibili kasi itong bouncing microphone na SMC 708. Sa lahat ng nanonood sa aking video, maraming salamat po sa inyo mga boss. Sa suporta po. Sir, magandang tanghali. Bouncing mic po. May kulay silver ka ba? Ha? Wala ka yata silver eh. Isa lang. Ano, silver yan? Mayroon pa silver? Basta ito. Sige. Ayan po. Ayan po, ma'am. Ma'am Rose. Pinatatalbog po, ha. Ayan, subok. Pigsot mo yan. Yan, o. Okay na. Yan, ang price po niyan mga boss ay 800 po yan dito sa Miracle 8. Yan. Yan, ma'am. Sige. Bayaran ko muna ito. Yan. Sige po. Tapos na ako kay Ma'am Rose ng Israel. Yung ano naman, yung kay Sir Joe ng Malaysia. Itong ano niya, GX-5000 at mga speaker wire niya. Tawag ko na. GX-5000. GX-5000. Bababa, GX-5000. GX-5000. Anong sir, pinapakuha na. A few moments later. Yes ka na, yes. Ikaw yung tatama sa akin. Wala, malayo ka. Hindi ka na, harapan. Ito na Sir June ng Malaysia. Ito na yung GX-5000 mo, sir. Okay. Diba? Yan. Yan, loop signal. Yan. Ito po, ang price po nito ay 9.5 na ito, no? 9.5, no? 9.5. Dating 8.9. Dating 8.9, 9.5 na ngayon. Tayo na gamitin. Oo natin. Oh, 9.5. Ha? 9.5. Ito po yung gumagana, ha? Ayaw may lamat yung ano mo, USB dito, ah. Ano? Yan, gumana. Yan, sir. Yan po yung dinala, oh. Hello? Ayan, dinala, oh. Ayan, dinala. Mix natin. Okay, subok mo. At shoutout pala kina Sir Danny and Cynthia Fernandez of Madrid, Spain. Yun, shoutout po sa inyo, ma'am and sir. Subok mo nga sa Bluetooth. Ang price nito ay 9.5 po. GX-5000. Ayan po sir, GX-5000. Ito po. Ayan. Pairing. Dito ko mag-next. Yan. Walang CPR yan. At habang nagtitesting, ito shoutout muna. Shoutout kay Egroy Aquino. Yan, Bahay Kubo ba yan, ha?
Shoutout kay Mark Joseph Canyonero ng Antipolo. At Subok mo sa mic. Go. Eh. At shoutout kay Paha Philip Cesar o Bahrain. Yun. Volume. Nakababa pa. Mic test. Aha. Mic treble. Mic bass. Mic echo. Mic test. Mic check. May feedback reducer sa no. Mic test. Check. Ito yun. Feedback reducer sir, ibaon. Mic 2. Check. Mic test. Mic check. Hello. Yan. Okay. Aha. Battle move activated. Balance yun, tumutunog. Yung pa si Audio yung ano, halimaw na box tumutunog. Yan po. At shoutout kay Rainboy o Banggid Abra. Yun. Ang likod sir. Silaw. Ang blower din, dalawa. Tapos yung speak on mo binili sir, dito yung kakabit yung papunta sa speaker mo. Yan ba yan? Okay. Yan. Yan po yung ano mo, speaker wire sir. Yan. Papunta na dyan sa bahay nyo. Thank you. Yes. Ito na, ikakarga na namin sa tricycle papuntang Partas. Yan na, Ma'am Rose. Papunta na kami ng Partas. Dito na kami sa Dangwa. Dito kasi yung malapit yung Partas sa may Dimasalang. Ano po, Partas na kami. Yan, Partas na. Yun o. Ako, daling ba doon? Partas na may. Hanap tayo ng ibang place. At yun mga boss, tapos na ako kina Sir June ng Malaysia at kay Ma'am Rose Quirino Dilia ng Israel sa mga pinasuyo nila sa akin. So, maraming salamat po sa inyong dalawa, Ma'am and Sir, sa tiwala po. At yun, magsha-shoutout po muna ako mga boss.
Unang-una, congrats sa bagong kasal na sina Sir Gio and Joy ng Patrol Police Force Multipliers Incorporated, Bayanan Muntinlupa Chapters from Job Papatakurda. Yun, congrats po sa inyong dalawa sa bagong kasal. Yun. At shoutout kay Hobiliar Garage of Jeddah KSA. At shoutout kay DJ John Mers Official. At shoutout kay Dindo Badjula ng Al Khaimah United Arab Emirates. At shoutout kay Neil Coronado. Shoutout kay Redward 76 Vlog of Rome, Italy. Shoutout kay Jojo Duaso Vlog na nandirito na ngayon sa Pilipinas. So welcome home sa iyo, sir. At shoutout kay Arvin Musol Bidal ng Surigao City. At shoutout kay Ramirez GD. Shoutout kay Prin Umayam ng Jeddah KSA. At shoutout kay Wilfredo Plata ng Antipolo City. Shoutout kay Victor Tikala. Shoutout kay Olano Louis TV. At shoutout kay Rowel Del Rio ng Paris, France. Maraming salamat sa iyo, sir. At shoutout kay Chupaera Kimtot 1985. Ang lupit naman ang name nito. At shoutout kay Basti Bahas. Shoutout kay Music Lover. Shoutout kay Cesar De Asis ng Toronto, Canada. At shoutout kay Ronel Nilo. Shoutout kay FBC Mini Sounds ng Hagnabohol. At shoutout kay Fred Calvadores ng Valenzuela City. Ganun na rin kay JJ Rocco Mix Vlog ng Caloocan City. At kay Carlo Ochia ng Caloocan. At shoutout din kay Lawrence Pinlock ng Vancouver, Canada. At shoutout din kay Joel TV ng Brisbane, Australia. At shoutout kay Lynn Bells ng Imos, Cavite. Ganoon na rin kay Olik Lito Ribbon at kay Master and Boss ng Valenzuela City pa rin. At shoutout kay Ronnie Carino. Shoutout kay Melbourne Canincia. At shoutout kay ACAG Sound ng Tagig. At shoutout kay Jonathan Ayado. At shoutout pa rin kay Jonathan Nusa ng Antipolo City. Yun, puro Jonathan. At shoutout kay Aluta Yutikyo ng Italy. Maraming salamat din po sa iyo, sir. At shoutout kay Ronald Nadores of Pinugay, Baras, Rizal. At shoutout kay Bientech TV. At shoutout sa GBL Lights and Sounds and DJ Cooper of Mangaldan, Pangasinan. At sa mga katrupa ko sa YT. At yun. So ayun mga boss, maraming thank you po talaga sa inyo, lalong-lalo na yung mga OFW na mga viewers ko, subscriber ko. Ganoon na rin po yung mga viewers ko rito sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo mga boss, sa walang sawang suportan nyo po sa aking YouTube channel, Luchamax TV. At yung mga bagong napadpad sa aking YouTube channel mga boss, baka pwede po mahingi ko po yung pag-subscribe nyo po sa aking YouTube channel at pakikalimbang po ng pulang kampana. At pakishare na rin po. Malaking bagay na talaga sa akin yan mga boss. Ayun, maraming salamat po. At kung nahanap nyo na ang dapat mahanap sa aking YouTube videos, huwag kalimutang mag-subscribe, share and like sa YouTube channel ko, Luchamax TV. Magandang tanghali sa inyo mga boss at God bless! Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Yung paggamit ng ng equalizer na kantin nyo. Hindi, madali na lang yan ituro, ma'am.